That's why you have a lot of food. Yan ang kinakain. Pinapay kasi yung mga ganyan. Yun lang, ginano ko yung mga juice lang. Mahirap ng... Huwag kang gatas talaga. Oo. Ano yun? Bawal din na, ma-expire na. Hindi ako nag-ano. Okay lang yung mga biscuits. Okay lang. Pagka-crispy pa. Kahit pala, January 2020. Meron ba? Doon saan food bang? Pag Wednesday nun, marami. Kasi wala naman tayong pag Wednesday. Oo, hindi na naman tayo hindi na tayo minsan yun. No? Pwede naman pa din eh. Tapos doon lang sa may ano mag... Ano ito? Sumali pa eh. Kailan mo kasi ano pwede naman mag-klase doon sa ano, no? Yung mga upuan doon. Nilipat na yung ano ah. So what you get, my bro? Yung? May message na naman eh. Wala yung bago. Ano? Sa merong email na ano, nilipat na yun sa Philippines. Na LSS na sa ano. Meron. Wala. Wala, ayaw naman nito. Ganito lang. Kailangan galit. Kita ba? Kita ba? Hindi ako. Ano yung taas ito? Tapos na? Ayan na pala. Magkabit na lang. Kanina pa. Dito ba ko lagi na lang 5 hours? That's what you get, buddy. What you get, buddy? Panis. Oo tayo, magpag-ganunin mo. Ano ba yun? Meron yung pag-up, OBS eh. Free lang yan. Sa ano yun? Sa laptop yun. Kukulit mo yung ano. Yung harap niya. Camera. Meron ang camera. Nag-iwan may camera din. Pwede rin ako. Kay screen lang ano? Para po, hindi pa kayo sa mabash ba? Pwede bata. Bata Ano pa. lagi yung screen na yan ang ano, record sa gidwa. Mas kang tingog. Tingog na po. Pwede na sa tingin iba. Kasi yung mga bata kung ano yung ma-search, kung ano yung mga trend na mga laro. Katong, ano? Tom? Tom? Ba to? Yung mga box na mga laruan.
bata, mga dako na kay karon, dako na ron. Yung mga magpapa-upload na. Unbox na sila. Oh, mag-boxes mo dito. Ay! Basta willow. Dati mo wala tayong laruan. Oh, gusto mo tumuloy pa rin. Ito na lang. Ito pa sa baka iba type C, dito type C. Nakaalang, nagalaw, nagalaw. Sige, patapos na. Panapot na. Nakakapawis na magganito na. Pinagpapawis. Maano ko sa pag-fan yung social media. He just died. Boring. Disassemble yung last actually, no? Oh. Mamot niya ko sa mga part, yung mga picture niya ko sa Ah, sorry guys. Ilagay ko sa last part ng video ko ba? Nagawak ko na yun. Dali ko, pinagdala ka sa video ko. Save ko dun sa ating solution. Isa man, naka-open sa tanan mo. Ayusin yung video ba? Nagawak na lang ako ba yung favorite video ba? Ano yan, mo? Oo. Ram. Binigyan naman ako lagyan ng explanation. Ram, ganyan. Pakita mo lang. Oo. Tagal pa naman ba? I-edit na lang ang gagawin natin. Hirap naman na. Pag ito hindi gumana. Dami. Gumana. Gumana. Ay! Siyempre, kanina ko pa napanood eh. Sorry na. Memorize ko yan. Okay na. Oh, kita pa. Kitaan talaga yun kasi yun naman yung punta ka dyan. Paon agad eh. Joke. Keyboard, di ba mag-ano naman? Yan yung mga friend. Mga upuan. Sa upuan. Hindi gana din. Ang lalangis lang na. Wala pa naman, di pa naman. Yung monitor, nalaktan na ba? Ayan. Ay, naka-off yung monitor, on na. Power on. Yan. Hindi na makasa. Pinutin mo. Yung, Yung, kabhawa, yato ba? yun. Ay, dali, basta makita ka sa kanila ba?
cut-cut yan. Hindi ko makita ni sir eh. Ba naon na? Ako nga ganit kayo nag-iisip silang kayo. Ako na doon. Sobrang luma na nito ano. Alin ka, wala? Ako nang subi. So, ano ang una? Sirahan na ito bukas eh. Say. Matambay ko 1 month na wala nang trabaho. Grabe naman si Ellen sa Derek mo. Kaya mo. Hindi nakatapos magkasal mo. Ilan pa mas nag-aaral si Derek sa tapos sa Derek. Grabe. Anong pagkasal natin? Tatat kayo. Kapugin na yung kasal nga doon. Buwang nga doon ang Derek. Wala na, adi ka dito. Wala na, adi ka dito. May vlog ba sila?
Pinapanood niya. Wala na may gusto.